Alright guys, good evening. So what I have here is my shifter. It's a helmet I bought from Manawag. So it's time for unboxing. So it comes with a box. So okay naman. Simple lang naman yung box niya. And then ito yung details ng aking helmet, which is shifter R1 matte titanium. So here it is. So what's in the box? It's the clear lens. Actually, ito yung na-install kanina, pero ang pina-install ko is yung clear visor. And my helmet, which comes with a bag, handy bag. So open na natin. Ayan. So ito. Ayan, matte titanium. Medyo grayish siya kasi yung motor ko naman is Click 150i, which is silver gray. Bagay naman siya. So ito, it's large. Ang nagustuhan ko naman dito is ito, lock, visor lock. Bubuksan natin. Yan. Tapos ito, yung second visor niya, sun visor. Ito may lock din siya. So pagka bubuksan mo, pipindot mo pa, and then ulit. Yun lang, medyo pagka 100 ka, medyo mahirap. Kasi kailangan pang pindutin, tapos hilain pa. Is dito, nakalock na yan. Ito lang, pindutin. Yan. Tapos, shifter racing helmet. Hindi naman tayo magre-racing. Siyempre, daily user natin ang gagamitin natin dito. Bakit racing ba? Bakit racing na ba ito? Ito ang nagustuhan ko. Mayroon siyang tornilyo. So, hindi siya pipitsugin. Tapos pangalawa, ito may spoiler siya. So, parang pag racing na talaga yung helmet niya. Ayan, ito yung exhaust sa helmet. Ayan. Tapos ito naman yung air intake niya. Ayan. So, ayan. Maganda naman. Hindi siya madaling masira. Tsaka even yung pagbukas. So, alright guys. This is my shifter R1 helmet. Bye guys. Testing. Siyempre, balaklava muna tayo. Para maprotect natin ang helmet. Siyempre, ito ang maganda. Yan. Tapos, set natin itong shifter. Bulaga. Ayos ba? Bulaga. Ayos. Ito.